Welcome to PapaLo's Kitchen. Please subscribe and hit the notification bell. How to make java rice. Procedure. Painit po tayo ng kawali. Lagyan natin ng 2 kutsarang mantika at saka 1 kutsarang swete. Haluin lang po natin para umwas po yung kulay ng aswete natin. Ngayon lang ho ulit ako nakagawa nito. Actually, matagal-tagal ko na po siya nagawa. Medyo naging busy lang po tayo pag-upload kaya medyo matagalan po. Palabasin lang po natin yung mantika. Pag okay na po, tatanggalin po natin yung buto ng aswete. So yung kulay lang po yung kailangan natin sa kanya eh. Ang ganda na unang kulay. Tanggalin po natin yung buto. Make sure lang po na matanggal natin siya lahat. Ito na po. Ang sunod po natin gagawin is ilalagay po natin yung bawang. Yan, bawang. Mga 2 globes lang po. Or tatlohin nyo kung gusto nyo po. Depende po sa dami din ng ano nyo. I-adjust na lang po siya kung gaano po kadami yung kanin na lulutuin nyo. Ito pong ginagawa kong to is 6 po siya. 6 na cups ng cooked rice. And yung butter po natin is 1/4 lang po siya. 1/4 po nung 1 bar. Ganun lang po. Medium fire lang po siya para hindi po siya masunog. Tunawin po natin yung butter. Lagyan po natin yung turmeric. Mga kalahating kutsarita lang po ng turmeric ang nilagay ko. Kung mas marami, nasa inyo na po yun. Lagay na po natin yung rice. Make sure lang po na mahalo natin siya mabuti at saka yung buo-buo po is breakdown po natin siya para maganda po yung ating java rice. Ayan, eto po, halos luto na po siya. Lalagyan po natin siya ng asin. Asin na lang po ang kulang natin dito. So nga po pala, turmeric, oil, aswete, butter, salt, tsaka yung anim lang yung ating ingredients dito. Kasama na po yung kanin natin. Ang asin lang po is depende na po sa panlasa nyo. Sa akin po kasi is lang siya, pinch lang siya or half a teaspoon para lang po. Kasi may alat na po yung butter na nilagay ko eh. Ayan. Pag nahalo po natin siyang mabuti, okay na po to. Haluin lang po kasi may mga puti-puti pa po eh. Haluin po natin siyang mabuti para maganda po yung kaluto niya. Even po rin yung lasa. Masarap nga po pala tong partneran ng mga prito or inihaw.
Ito na po ang finished product. Java rice. Wow. Paborito to ng anak ko tsaka apo ko. Pares po namin is lumpia. Thank you for watching. Subscribe and hit the notification bell